May mga pagkain na hinahanap sa loob ng mga establishmento at may mga pagkain na matatagpuan sa loob ng mga karinderya. Depende sa hinahanap ng panlasa. Ngunit sa probinsya ng Pangasinan, may mga pagkaing hinahanap sa gilid ng kalsada. Hindi dahil ito ang pinakamura, hindi dahil ito ang uso, kundi dahil dito mas ramdam ang realidad ng buhay. Sa ilalim ng araw at sa tabi ng bangketa, naroon ang mga food cart kung tawagin. Hindi man permanente ang kanilang pwesto, hindi man sapat ang kita sa bawat araw, at wala mang kasiguraduhan kung may bibili, pero araw-araw nandito sila. Maliit sa paningin ng ilan ang mga food cart na ito, ngunit malaki ang papel sa pang-araw-araw na pamumuhay ng maraming Pangasinense. Hindi lamang din ito maliit na negosyo, dahil ito ay pangarap na minamaneho at ito ay kabuhayang binubuhay ng tiyaga. Sa iba't ibang bayan sa Pangasinan, iba-iba rin ang itsura ng kabuhayan sa gilid ng kalsada. Gaya na lamang sa bayan ng Burgos kung saan may isang food cart na dumadayo at nauuso. Hindi dahil sa mga pagkain na kanyang binibenta, kundi sa mga inuming swak sa bulsa. Actually, nag-try lang din po ako. Sumubok lang. Isa ako sa mga sumubok. Nakita ko lang siya sa TikTok. Tapos ngayon, talagang pinag-aralan ko siya magtimpla. Tapos doon ako nag-start na mag-start na motopop. Pero nag-start ako noon, table pa lang. Bago pa naging motopop business. Naisipan kong mag-motopop business kasi kung napapanood nyo si Brew Broom Cafe, yung trending dun sa Marilake, ganyan din yung setup niya. So, na-inspire ako sa kanya, why not, pagkakitaan ko yung motor ko, ginawa ko siyang business. Sa mga matao lang din naman, kapag may barangay fiesta, may municipal na fiesta, mga ganun, schools, may mga event, doon ako pumupunta. April, nasa Bolinao naman ako. So, mag-iwan ako ng pwesto dito, at the same time, magkakaroon ako pwesto sa Bolinao. Gaya ng marami, nagsimula siya sa simpleng ideya. Subukan kung kikita. Walang kasiguraduhan kung may bibili o kaya naman kung magtatagal ang ganitong uri ng negosyo. From zero to talaga. Nag-start ako from zero. So marami akong mga struggle. Siyempre yung mga ganun po, wala talaga. So lalo pa last year na napakaraming bagyo. Talagang napapaisip ako kung hihinto ba ako o tutuloy. May mga times na gano'n na naiisip ko. Pero nagtuloy pa rin ako syempre kasi ito rin yung parang gusto ko nang gawin. Connection sa mga customers, yung pagtitimpla, na-enjoy ko na siya sobra. So talagang nagtuloy-tuloy lang ako. Actually, nag-try din ako ng food pero kasi hindi ko na siya kayang buhatin. So pag may pagkakataon talaga, kaya ko pa sana pero nag-stick na ako sa drinks. And then syempre yung iba kasi more on foods na sila eh. So nag-stick na ako sa drinks na business. Pero sa ganitong hanap buhay, hindi pwedeng huminto agad. Kailangan ng kaunting pasensya, kailangan maghintay at kailangang magtiis. Dahil minsan, ang puhunan ay hindi lamang pera, kundi lakas ng loob. Ako po yung pinakauna dito sa bayan ng Dasol, bayan ng Burgos, tsaka Infanta. So ako po yung pinakauna dito na may ganyang setup. Sa mga kinikita, siyempre nag-iipon din para sa future. Maraming bagay din eh. Hindi lang siya sa financial, kundi yung growth ko din. Nasa business na rin ako ng mga 4 to 5 years. Kaligayahan ko sa pagmamotopop. Time freedom. Hawak ko yung oras ko. And syempre, wala akong boss. Kung meron akong time na may pupuntahan, available lang ako lagi. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Eric na unawain ang galaw ng tao, kung saan maraming dumadaan, kung anong oras malakas ang benta, at kung paano bumawi kapag matumal ang kita. At tulad ng marami, iniisip na rin niya ang susunod na hakbang, kung paano lalago at kung paano uunlad sa industriyang kaniyang ginagalawan. Nag-isip na rin ako mag-upgrade into cart. So mas malaki na siya. Doon, tatry ko na rin, masusubukan ko na rin yung food and beverages na talaga siya. Hindi lang drinks, may pagkain na rin. Sa hamon ng buhay sa kalsada, hindi nag-iisa si Eric. Dahil dito kapareho lamang niya ng sitwasyon ang mga katulad ni Nanay Teresita.
Sa edad na 63, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho. Hindi lamang dahil gusto, kundi dahil kinakailangan. Yung dati po, nag-umpisa po sa nakikibindor lang kami. Nakikiamo. Sa matapos nung nakapag-ipon ng konti-konti, nagsarili kami. Hanggang bike, tapos hanggang nagkaroon kami ng ganitong motor. Gawa ng wala kaming pagkukunan ng pagkakitaan, kaya naisipan namin magtinda. Kasi ito mas madaling maibinta. Kung minsan malakas, kung minsan mahina, hindi pare-parehas. Hindi naging madali ang proseso bago sila nagkaroon ng sariling food cart dahil may mga panahong halos wala ng kita, walang balik puhunan at walang makain. Pero hindi siya tumigil. Dati doon sa Mabini, dito sa Magalong. Tapos, nung medyo kwan na, dito na lang kami sa Burgos. Dito na lang kami umiikot sa Burgos. Mahirap po kung walang pwesto. Pero ayos na rin ito pagkatapos ng labasan ng school, pupunta ulit sa bayan. Dahil sa bawat araw na may kinikita kahit kaunti, may naiuuwing pangkain sa kanyang pamilya. At para kay Nanay Teresitang, yon ang pinakamahalagang bagay sa kanyang walang sawang pagpupursigi para magbenta. Pangkabuhayan. Dito lang kami kumikita ng pang-araw-araw namin. Hindi na kami kumukuha sa iba. Masaya rin po. Kung wala ito, wala rin na ikabubuhay sa araw-araw. Sa bayan naman ng Bani, pagpatak ng 3:00 ng hapon, nakahanda na ang mga food cart sa gilid ng kalsada. Dito, hindi lamang mga may-ari ng food cart ang umaasa sa kita nito, kundi maging ang mga empleyado. Si Merlin na ilang taon nang nagtitinda ng pares, ang pagtitinda ay hindi pangarap, kundi tugon sa pangangailangan. Nag-apply lang po ako dito. 1 year na po ako dito na nagtatrabaho, titinda, extra income, tulong sa asawa. Siyempre para sa financial, para sa mga bata. Hindi maitatanggi ni Marilyn na may mga araw na malakas ang benta, pero may mga araw din na halos walang bumibili. Pero kapag naubos naman ang paninda, yun na ang sukatan ng isang magandang araw para sa kanya. May araw po ng malakas, may araw din na mahina. Malakas naman, nakukuha namin siya ng half day, uwi namin. Pero buo pa rin yung sahod. Okay lang, masaya, maraming nakikilalang tao. Kapag nakikipagbiruan sila, di makipagbiruan ka din. Kesa naman binibiruan tapos pikon ka, di mag-away kayo. Tinda lang talaga ako, hindi ako nagluluto, hindi ako naghuhugas. Dito lang talaga ako nagtitinda lang. Kasi kami lang naman yung nagpapares dito. Iba naman yung nagpapares sa kabila. Hindi man kalakihan ng sahod, basta may maiuuwi sa pamilya, sapat na ito para maitawid ang isang buong araw. Sa kabilang banda, may mga negosyo namang ipinapasa sa mga susunod na henerasyon. Mana-mana, gaya na lamang ni Jane kung saan ang pagtitinda ay minana niya mula sa kanyang mga magulang. Actually po, kay ano po to kay sa family ko po. Tapos ito po, maski rin po yun sa family ko. Apo, mana-mana lang po. Negosyante. Pero kahit minana, hindi ibig sabihin na madali na lamang ang buhay. May mga panahong matumal, may mga panahong walang trabaho kapag siya ay nagkakasakit. Ngayon po kasi matumal-tumal, ganun po. Mahirap magbenta, di katulad noon. Okay naman po siya pagdating ng kalakasan. Hindi rin po natin masasabi na malakas po siya. Dagsaan po minsan, minsan hindi, matumal. Sa mother ko pa kasi, may mga sari-sari store, karinderya, ganun-ganun po. Tapos barbecue, ganun. Pero ito po, permanent. Mana-mana lang, ganun po siya. Minana mo na rin po sa kanununuan mo. Parang gusto ko rin po ipamana sa magiging mga anak ko. Pero hindi pwedeng tumigil dahil kapag tumigil, walang pagkaing pagsasaluhan ng kanyang pamilya. Pag matumal po, malalakihan po kayo ng balot, mabubulukan, ganon. Yun po yung hirap.
hindi maibenta agad. Ayun naman po, yun po yung pinaka mahirap. Wala pong benta talaga pag maulan. Dahil pagdating sa pwesto, aayusin na kaagad ang mga kariton at inihahanda ang lutuan. At pagkatapos nito, maghihintay. Ilang segundo, ilang minuto, ilang oras para sa mga customer na naghahanap ng merienda o pantawid gutom. Sa kahabaan ng kalsada ng Santa Maria hanggang Binalonan, partikular na sa barangay Kabarwan sa bayan ng Asinggan, may kakaibang paraan ng pagtatawag ang mga tindero-tindera sa customer. Isang simpleng bagay, pero may malaking papel. Ito ay payapay kung tawagin. Isang mahabang stick na mayroong mga itinaling plastic o papel sa dulo nito na parang pom-pom. Ito ang mga iwinawagayway nila sa gilid ng kalsada, pero hindi para sa langaw, kundi para mapansin ng mga dumadaan. Parang makilala nila yung mga bumibili. Pinapayapayan namin yung mga sasakyan. Kahit natatawa sila, hindi pa rin Wala talaga. Mag-uupo ka lang, tutigil lang yung sasakyan. Kasi pagka may isang nagpayapay na, parang naiinggit na lang kaming lahat. Ganon. Kaya nagpaparehas na lang kami yung ganyan. Kaya magpapayapay na rin ako, ganon sa yung bawat isa, ganon. Isa si Nanay Angelica sa mga matyagang nagpapayapay sa gilid ng kalsada. Kwento niya, mahigit 2 dekada na siyang naglalako ng mais at suka sa bayan ng Asinggan. Kasi yung una yung anak ko, tapos sinaya niya akong magtinda, ayaw ko noon. Nung nasubukan ko na, gustong-gusto ko na. Kahit isang araw, ayaw ko nang tumigil. Kahit isang araw lang, ayaw ko na. Dire-diretso lang gusto ko eh. Hindi lang siguro 20 na taon na. Mga elementary pa lang yung mga anak ko noon, tapos may asawa na. Para nagugustuhan mo na rin kasi magtinda. Parang maganda na rin na nandito ka kaysa yung nandun ka sa bukid. Wala nang iba, mais lang. Tapos nagdagdag na lang kami ng mga suka sa katagalan. Nag-ano na kami ng suka. Kunti pa lang kami. Mga siguro dito banda sa kabila, baka wala pang 5. Bukod kay Nanay Angelica, hindi nalalayo ang karanasan ng iba pang nagtitinda sa kahabaan ng kalsadang ito. Mahaba ang oras ng kanyang pagtitinda at kung minsay inaabot na siya ng madaling araw. Mainit, pagod at kung minsan halos walang bumibili. Yung init, at saka tumal, gano'n. May araw din matumal, mayroon din maganda magtinda, gano'n. Maburido rin kami kung matumal. Pero, pagka mayroon na iwan, ibibinta mo na naman kinaumagahan. Basta hindi lang masira. Kasi pagkaluto, mapapanis. Pagka hilaw, pwede mo pang ibinta, ilaga. Kaya lahat kami dito, may mga suka na kasi maganda rin. Kahit na magabihan ka, mayroon din bumibili. Pagka madaling araw, mayroon din. Bahala na kami, kung may suki ka, yun ang bibili. Pero kung wala kang suki, yun ang mahirap. Medyo matumal ngayon. Pero sa awa ng Diyos, nakakaubos naman kahit papaano. December, peak season, yung mga peak season. Tsaka yung walang pasok yung mga bata. Yun yung medyo malakas. Minsan, walang kinikita, kulang pa sa pambayad sa mais. Kasi lalo na kung tumaas ang mais, mas mahirap magtinda. Kasi gaya ng 5 pirasong mais, 100 na. Dati ang bintahan namin ay 3 supot 50 lang yan. Ngayon na tumaas ng mais, mas mahal na po, mahirap na magbinta. Pag dumadating yung mga customer, magtatanong sa amin, magkano? Pag sinabi namin 100, ay ang mahal. Gagano na sila, kaya umaalis sila. Bihira rin kami magkaroon ng suki na yung maramihan binibili. Pag maramihan sana binibili, yun, may kita kami. Pero pag ganitong pa isa-isa, minsan di na maubos yung mais namin, walang kita. Sa isang araw, masan, 300 lang kinikita namin kung mahati man yung hilaw namin, makalahati yung binta namin, 300, 400, ganun lang. Maghapon po talaga kami nagpapayangang sa abutin ng alas 9, alas 10 ng gabi. Wala rin talaga. Tiis-tiis lang, tsaga-tsaga. Pero kahit ganito man ang sitwasyong kanilang hinaharap,
Hindi man tiyak ang kita, patuloy pa rin ang laban sa buhay. Kahit kunti lang ng natutubo mo, basta mayroon ka rin pagbili lang ng bigas ng kahit ng 1 kilo, makahanap ka na kung 10 kilo lang. Pero kung nandun ka lang sa inyo, hindi ka makakahanap ng ganun. Kaya mas maganda dito. Dagdag kabuhayan, dagdag sa puhunan namin. Ganun lang. Kasi kapag dagdag sa puhunan po, lalong yung parang mapapaikot namin. Mahal. Ang dami na namin, dikit-dikit na halos. Kaya wala na masyadong bumibili. Ang dami na namin. Maganda po kasi medyo mas magaan po. Pag sarili mo po, makabenta ka po sa hindi, okay lang po. Pag nakabenta po ako ng isang, kung ano-ano pong nabenta ko, mais, ganon. O, pwede na po ako, may bibigyan na po akong baon ng mga anak. Kahit maliit ang kita, basta may maiuuwi, ito ay sapat na. Sa barangay San Aurelio sa bayan ng Balungao, parehong-pareho rin ang sitwasyon dahil may mga nagtitinda rin sa gilid ng kalsada. Hindi man ito ang pinakakaraniwang pwesto bilang maglalako, dito sila nakahanap ng paraan para maghanap buhay. Sa pagtitinda ng patupat at tuba na umiikot ang kanyang buhay ng mahigit 20 taon. Hindi man naging madali ang kanyang naging simula at gaya ng ilan, wala rin kasiguraduhan kung siya ay kikita. Pero sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Balungao, nagkaroon siya ng sariling pwesto sa gilid ng kalsada. Una, siyempre, hindi din namin alam din ang magtinda sana ng tuba. Kaya lang, ang mga kapatid ko, nagtutuba na sila. Tapos, hanggang magtagal-tagal, siyempre, ang pagtutuba, mahirap, pero masaya din kung minsan. Kasi dito kami dito namin nakikita ang pangkabuhayan namin, para sa pagkain namin, gano'n. Ngayon, ang tuba, nung katagalan na, dito na kami nagtitinda sa highway, kasi hindi na kami kasi lahat naman kami nagtitinda na dito sa highway. Ito ang parang project ng mga taga San Aurelio. Ito ang namin, tuba. Kaya ito ang namin lang, sana yung kahit tuba-tuba lang, at least masaya kami kasi napapaligaya din namin ang mga tao na bumibili sa amin. Kapag marami kang customer, masaya din kami. Hindi man araw-araw may benta, pero para kay Nanay Raquel, hindi pwedeng huminto ng basta-basta. At ang kanyang mga kasamang naghahanap buhay sa kalsada, hindi niya itinuturing na kakompetensya. Masaya pa rin kahit walang bibili kasi siyempre lahat naman kami dito talagang naman na magtitinda. At kaming magtitinda lahat naman dito. Paminsan-minsan din po, meron din kayong hindi pagkakaunawaan. Kayong mga tindera at mga Kaya lang, kaugalian na po yan ng mga tindera. Kasi sa palengke naman, di ba, ganyan din. Pero dito naman, ayos naman kaming lahat na magkakasama. Kaya kailangan lang, magkakaisa kayo magtitinda, walang awayan, walang bagayan. Kailangan magsama-sama ang lahat para mas lalong lalakas ang pagtitinda ng tuwa. Dahil ang pagtitinda na ang kanilang naging buhay mula pa noon, patuloy nila itong yayakapin hanggang ngayon upang maitawid ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Kung ang ilang negosyo ay mula sa puhunan o kaya naman ay minana sa pamilya, ang isang negosyo naman sa bayan ng Carmen ay nagsimula dahil sa krisis. Noong kasagsagan ng pandemya taong 2020, isa si Melchona sa mga nawalan ng trabaho. Walang mapagkukunan ng kita, walang pambuhay ng pamilya. Kaya naman naisipan niya magtinda. Una po nung lockdown po, mahirap po. Nung naisip namin na magpwesto dito, yun, tuloy-tuloy naman na hanggang ngayon. Pero nung una po talaga,
Sa La Union po kami nagtitinda noon. Matagal na doon. Mga 12 years na kami doon. Tapos sumunod dito po. Ayan, pag po, konti-konti, nanuhan na namin. Dito na po kami tumagal. Mahirap po. At tiis lang po sa init. Ganun po. Mahirap, mainit, at kailangang maghintay. Wala naman pong mahihingan ng konting tulong kahit dagdag ng puhunan po. Wala po eh. Sana madagdagan po yung puhunan namin para dumami po. Yun lang po ang hiling ko po. Madagdagan lang po yung puhunan namin. Mahirap po pag wala. Minsan-minsan lang po. Pero sa katagalan nitong nagtitinda rito, paunti-unti, siya ay kumikita. Hindi man kalakihan pero sapat na para maitawid ang gutom ng isang araw. Sa likod ng bawat food cart at bawat pagpapayapay sa mga gilid ng kalsada, may pamilyang umaasa. Ang mga negosyong ito ay maaaring maliit sa paningin ng iba. Ngunit para sa mga taong umaasa rito, ito ang mundo. Ito ang bumubuhay sa kanila. Sa lalawigan ng Pangasinan, ang pagkain ay hindi lamang matatagpuan sa mga loob ng establishmento. Minsan, ito ay nasa gilid ng kalsada, sa isang maliit na kariton o sa isang simpleng pwesto. Sa mga taong patuloy na naghahanap ng paraan upang mabuhay ng marangal, sa mga masisipag na kamay na ito na patuloy na nagtatrabaho, masasaksihan na ang tunay na negosyo ay hindi nasusukat sa laki ng pwesto, kundi sa tibay ng loob at pagpupursigi ng mga tindero-tinderang nakikipagsapalaran sa hirap ng buhay. At sa bawat kagat ng pagkain, hindi lamang lasa ang natitikman, kundi sipag, tiyaga at pag-asang patuloy na lumalaban. Tahimik, paulit-ulit, araw-araw, para sa pamilya. Members KBP